waray magtatagiya kundi akon kasing-kasing. Inday-inday, mapalit ka binagul, ikang sa ulangin, kalbi kasama, nagabihan kami. Imaligaya, may sambora, at siriniinday, ang mga mamarali. Ang pinaguliya, ang pinakamarasa, kaya bugat ini ang agawat. Kasi ganihat takluban, hala-hala ka mo mga bisita, palit na ka mo kay marasa. Sakto ang duha nga asawa, aniya pinagul, ginsulot sa bagul, iputos ang dahon ng saging, masino-sinaw pa. Adiliwat hintoy, may baligya nga muron, tikang sa bulagi, kalbi kasama. Ang siriniintoy, ang mga mamarali, ang muron niya, ang pinakamarasa. Kaya mugat ini ang agwat, dili kasi nga niya takluban. Hala-hala ka mo mga bisita, balik na ka mo kay marasa. Sakto ang bukos nga pamilya, aniya muron, dakong alidong, iputos ang dahon ng saging, masinaw-sinaw pa. Ang aran ng opisina Ang ay gugma, Senior Citizens Affairs sugat-sugatin, Federated ang Senior gitway, Citizens Association. Damo nga salamat ay Petatyo palaway-laway, sugat na niya mga kaupon. papananglit ko, Damo nga salamat Magneta Mano sugat na ng Mr. Lucido. kada lima Damo niya, nga salamat. Sa uulitin Magneta. ang gugma, ang babae, sugat-sugatin, kamuti,